Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Commander ng CPP-NPA sa Ifugao nahuli. Malaking persons of interest sa kalakalan ng droga sa Hilagang Luzon, target ng PIDEA. Tatlong silid ng isang paaralan sa Isabela natupok sa sunog. Cordillera, nananatiling low risk, Benguet at Ifugao, nasa alert level 2 pa rin. Hotel industry sa Baguio patuloy na sumisigla. Mga natatanging anak ng Pugo La Union kinilala. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Amalom, Northern Luzon. Hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Sa patuloy na bakbakan ng mga sundalo at CPP-NPA sa Ifugao, nahuli ang isang commander ng rebelding grupo. Narito ang follow-up report. Sa patuloy na hot pursuit operations ng 54th Infantry Battalion sa Barangay Namal, Asipulo, Ifugao, laban sa mga miyembro ng Guerrilla Front Abra Mountain Province, Ilocos Sur o GF Ampis, Ifugao, natagpo ang sugatan kahapon ang isa sa kanilang mga commander. Yung tropa po natin may nadaanan po sa isang sitio sa Barangay Namal na abandoned house na yun, ma'am. Meron silang nakitang wounded na civilian, ma'am. And napag-alaman natin, ito palang wounded. Isa doon sa grupo na armado, ma'am. And nung na-clarify natin, ito pala yung Vice Commander ng Karangangda Ampis na si Abilino Cruz Jr. alias Junel. Dinala ito sa Veterans Hospital sa Nueva Vizcaya. So nung nakita ng tropa, ma'am, na hindi niya na kayang lumaban at hindi naman na lumalaban, yun, ma'am, ginawa ng paraan na ma-extricate po sa area, malapatan ng karampatang lunas para mailabas, ma'am. Hindi po ito passable ng any vehicle itong area. Kaya na-evac ito, ma'am, yung pasyente by foot, then doon na lang sa pick-up point ng Asipulo RHU ambulance, ma'am. Sa pagsisiyasat ng mga sundalo sa biktima, sinabi umano nitong May 24 pa lamang ay iniwan na siyang sugatan ng kanyang mga kasamahan sa abandonadong bahay. Kung hindi raw ito natagpuan, ay maaaring doon na rin siya mamatay dahil sa pagkaubos ng dugo. Kasalukuyan pa rin itong nagpapagaling ngayon sa ospital. Matatanda ang May 24 nagsimula ang bakbakan ng mga sundalo laban sa mga rebelding grupo sa Asipulo, Ifugao. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Target na sulipin ngayon ng PIDEA ang mga malalaking drug personality na nag-ooperate sa Northern Luzon. Ito ay upang mapuksa ang supply at bentahan ng droga. Magbabalita Charles Limon.
Matapos mahuli ang mga galamay, puntirya ngayon ng PDEA ang ulo ng drug trade sa Cordillera at Region 1. Meron kaming 7 persons of interest na lumalabas doon sa aming investigation na involved sila somehow doon sa illegal drug activity at drug trading sa NAR. Part kasi ng aming naging mandato at foresight ngayong 2022 ay imbestigahan yung financial capability ng mga tao na persons of interest natin. At yung effort na yan ay kasama natin ang Bangko Sentral ng Pilipinas, yung Anti-Money Laundering Council. Karamihan sa mga ito ay mga negosyante at mga financier umano ng plantasyon ng marijuana. Base ito sa kanilang paper trail investigation. Pero hindi pa nila inilalabas ang pagkakakilanlan ng mga ito. Pero paniniyak ng PDEA, sasailalim pa ang mga ito sa masusing investigasyon para makumpirma. Medyo kumonti na yung mga drug personalities. At kung meron man mga drug personalities, hindi na sila nagiging active. So that is a good indicator na medyo successful or malaki ang success rate natin with regards to anti-illegal drug campaign of President Duterte. Doon sa ating mga marijuana eradication ay tumaas actually because of the massive operations na ginagawa natin. Naka-twice na tayo ng massive operations, and also hindi lang yung massive operations yung ginagawa namin, mayroon din mga pocket operations na ginagawa continuously yung ating mga police stations and the regional mobile forces. Higit sa paghuli ay dapat ding mapataas ang conviction rate sa mga naisampang kaso, hangad din na maging matagumpay ang rehabilitasyon ng mga nahuhuli. Justify na lang nila kasi minsan hindi nila gini-justify talaga eh. Parang wala silang sagot kung bakit hindi sila kumuha eh. Pag wala silang sagot, walang recourse of court but to dismiss the case kasi nga kulang ng witnesses. Hanggang ano yan Court of Appeals, ganun lagi ang ano nila na kulang sa witnesses, tsaka may witnesses nga, wala naman sila during the start ng bypass. Yung silang witnesses nag-appear lang pagka tapos na yung bypass, tapos nasa police station na. Hindi dapat ganun. Maasa kami na sana yung ganitong effort will be sustained by the next administration. Kasi ito lang ang pagkakataon natin to give yung ating mga kababayan na safe place to stay, to do business. At in-affirm nga yan noong 2021. Cordillera became one of the safest region in the country. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nasunog ang 3 silid-aralan sa Isabela. Magbabalik sa report, Charles Limon. Umabot sa 13 silid kasama na ang faculty room ang natupok ng sunog na sumiklab sa isang eskwelahan sa Quezon, Isabela noong Miyerkules ng gabi, Mayo 25. Ayon kay Senior Fire Officer 3 Limberto Morales Jr., Fire Marshal ng BFP Quezon, pasado alas 6:30 ng gabi nang mapansin ng isang bata na napadaan sa La Salette of Quezon ang sunog. Agad niya itong ipinagbigay alam sa isang opisyal ng barangay na inimpormahan naman ang isang guro ng eskwelahan. Bandang alas 6:41 ng gabi nang matanggap ng BFP Quezon ang impormasyon tungkol sa sunog na agad naman nilang nirespondehan. Mabilis ang pag-spend dahil yung eskwelahan po ay may katandaan na po. It's made up of concrete at saka light materials. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog kung kaya kinailangan na ang tulong ng mga bumbero mula sa kalapit na bayan. Kabilang sa mga tumulong ang mga pamatay sunog ng Malig, Rojas, Quirino, Santa Maria, Delfin Albano kung kaya bandang alas 8 ng gabi ay nakontrol na ang sunog habang bandang alas 9:45 ng gabi nang ideklarang fire out. Nadamay din sa sunog ang kantin na nagtamo ng bahagyang pinsala, habang 4 na silid-aralan ang naisalba ng mga bumbero. Ang 4 na silid-aralan ay hindi po na nadamay kasi yun ang
tinutukan namin during the fire operation. Nag-cover exposure po kami. Ang nasabing eskwelahan ay naipatayo noong dekada 60 ng mga misyonaryo. Patuloy na inaalam ng otoridad ang dahilan ng sunog at halaga ng pinsala. Noon lang Mayo 23, nagkasunog din sa isang bahay sa Barangay Santos dahil sa napabayaang nilulutong pagkain. Sa kabuuan, may 4 ng insidente ng sunog na naitala sa Quezon ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa kabila naman po ng pandemya, patuloy ang pagsigla ng hotel industry sa Baguio City. Narito ang report. Gaya sa ibang lugar, dagok sa hotel industry ng Baguio ang pandemya. Malaki yung losses ng mga hospitality businesses like hotels and restaurants. Pero ngayon, yung nakikita natin, we're now into the road of recovery. Hindi pa nakaka-recover, pero nag-uumpisa na. So ito yung magandang senyales na nakikita natin at sana magtuloy-tuloy so that maka-recover na lahat ng mga businesses na naapektuhan ng pandemic. Dahil sa unti-unting pagbuti ng kondisyon, unti-unti na rin ang pagbangon ng industriya. There you go. Thank you very much. Katunayan, itatayo ang 4 na palapag na hotel sa Camp John Hay. The Graphic Baguio is a 1 billion peso project of the Philinvest Development Corporation. It will include 247 rooms, 2 restaurants, a 300 capacity ballroom, and a spa. Ang itatayong hotel, easy access na sa mga nais na mag-check-in. This hotel, we don't have any more check-in counters, so it's all online. By the time you come here, naka-check-in na po kayo kasi everything is done through an app, right? And then when you just arrive, there's a kiosk and you just take your key. Hangad din ng hotel na ma-enjoy ng mga bisita ang ganda ng kultura at tradisyon ng lungsod. So it's like a disconnect hotel. So there's internet but only in one small area. It's really for people to disconnect, enjoy the environment. Ang kultura at sining ng mga taga-Cordillera, ibibida rin daw sa mga artwork ng ilang mga local artist na ilalagay sa hotel. Maging ang pagkaing ihahain o iti-take out sa drive-thru restaurant, modern version ng mga putahe ng Cordillera. Standing on, which used to be the Igorot Lodge, as I remember, would be transformed into one iconic hotel in the heart of Camp John Hay. What used to be a dream to me is now becoming a reality. That during my term on this very site, all of us here could witness this momentous milestone. It's a big milestone for Camp John Hay because this is a rebirth of Camp John Hay, because a rebirth means we came out of the pandemic, we came out of a very difficult situation, just like in the gospel that a woman about to give birth will feel all the pain, but after giving birth, you feel all the joy. Kaninang umaga, ginanap ang groundbreaking ng hotel. Inaasahang matatapos ito sa 2024. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kahit pa may banta ng Omicron variant sa bansa, nananatiling low risk ang Cordillera pero hindi pa rin makausad sa Alert Level 1 ang Ifugao at Benguet. Magbabalita Charles Limon. Sa latest na declaration ng IATF sa papasok na buwan ng Hunyo, wala pa ring pagbabago ang alert level sa Cordillera. Hindi pa rin kasi lubusang nakakausad ang Benguet at Ifugao sa alert level 1. Cordillera Autonomous Region naman po kasama ang Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Baguio City. Kaya naman, malaking hamon pa sa dalawang probinsya at ng Department of Health ang pagtataas pa ng mga bilang ng mga fully vaccinated sa 77 million mula sa ngayon na 69 million.
at 69 million, so para 77, mga 6 million pa. Yes, with great effort, we hope we can achieve the 77 million. Pinag-iibayo po natin yung ating bakunahan sa ating mga 5 to 11 years old. We were encouraged sa BARM kasi maganda yung coordination ng ating DepEd at saka yung ating mga local government units sa tumataas yung bakunahan. Ang isang sistema sa BARM, kailangan kasi yung parang pinaka-ulama, yung mga patriarch ng clan ay makonvincing magpabakuna para sabihan niya sa lahat ng mga kasama niya sa clan na magpabakuna. Sa huling tala ng Department of Health Cordillera, aabot sa 35 mga kaso ang aktibo sa rehiyon. 10 dito ang naidagdag kahapon mula sa Baguio City at Apayao. Pero nasa mild at moderate lang ang mga ito at nananatiling low risk ang Cordillera. Dagdag pa rito ang 73% na fully vaccinated sa rehiyon. Samantala, papayagan na ang IATF na tanggalin ang testing requirements sa mga papasok sa bansa. Ayon sa IATF, papayagang pumasok ang mga 18 years old and above na pumasok na walang testing basta't fully vaccinated at nabakunahan na ng booster shot, habang ang 12 to 17 years old ay sapat na ang fully vaccinated. Habang ang mga 12 years old and below ay pwede pa rin pumasok basta't kasama ang kanilang mga magulang o guardian. Ang mga hindi naman bakunado ay kailangan pa rin sumailalim sa testing. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, Bangko Sentral ng Pilipinas hinihikayat ang pagbebenta sa kanila ng ginto. Yan at iba pang mga balita, abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Isinusulong naman ngayon ng Bangko Sentral ang pagbili ng ginto, lalong-lalo na ngayong tumataas na ang mga bilihin. Magbabalita, Charles Limon. Sa patuloy na epekto ng krisis, apektado ang mga bilihin at ekonomiya ng bansa. Kaya ang Bangko Sentral ng Pilipinas lalo pang ipinapaalam ang programa nito sa pagbili ng ginto. Republic Act number 11256 grants tax exemption to small-scale miners who sell their gold to BSP. It also grants tax exemption to gold traders who buy their gold from small-scale miners and eventually sell their gold to BSP. So the tax savings you will get there is 4% excise tax and exemption from income tax. And when you say exemption from income tax, you are automatically also, of course, exempt from creditable withholding tax. Ayon sa BSP, hindi lang makakatipid ang mga magbebenta ng ginto sa ahensya, kundi magkakaroon pa ng ambag sa gross international reserves ng Pilipinas. Mahalaga ito sa pakikipagkalakal sa ibang bansa at sa pagbabayad ng utang nito dahil magsisilbing pambayad ang ginto. Imports, for example, we have to pay for those imports through foreign exchange. But as we know, foreign exchange fluctuates. It depends on the political and economic situation of a certain country. Si gold naman, baliktad. As you can see dun sa Russia-Ukraine situation, the price of gold actually went up. Okay, so it's a hedge. It's like a hedge. If your gross international reserves, foreign currency value goes down, yung gold mo, mag-hedge yan. So it makes our economy more stable and mas malakas pa. Sa tala ng Bureau of Treasury, nasa 12.68 trillion pesos na ang utang ng bansa. Mahalaga ayon sa BSP na mapataas ang gross international reserves ng bansa. Kaya naman, binabantayan ng Mines and Geosciences Bureau ng Cordillera ang marketing ng ginto sa rehiyon. Wala po kaming data on yung sa sale but merong mga hearsay lang po na yung mga ibang small scale miners nagbebenta doon sa black market. Opo. Although wala kaming data noon. Kasi ngayon, ang nangyayari, yung produce nila na gold, lumalabas ng bansa. So ang sinasabi namin lagi, sisirain mo na nga yung bundok mo, ilalabas mo pa sa ibang bansa at ibang bansa nakikinabang, parang ibang bansa nakikinabang sa natural resources natin. So, Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Napag-usapan natin yung registration ng conversion to Islam. Meron ba talagang requirement that in order to validly change your name or to validly enter into a marriage under Islam rite, dapat nakaregister ka, no? Sa yung registration, yung conversion mo. Marami tayong mga kapatid na OFW or overseas Filipino contract workers na nagko-convert. At ang sabi nito dapat if you convert to Islam, you should register with the nearest Philippine embassy or consulate in order that valid yung requirement. Again, we invoke Article 176 of PD 1083
or the Muslim Code of the Philippines. And doon sa Rule 10 of Administrative Order Number 2, no, issued by the National Statistics Office, ito yung rules and regulation governing registration of acts and events concerning civil status of Muslim Filipinos. Ang sabi nito ang registration is done with the Sharia Court, Office of the Civil Registrar, Consul General, or Philippine Embassy. No? Ito ay physical act, walang koneksyon sa spirituality. Ito ay registration lang, so walang ibig sabihin na religious aspect na ito. Sinasabi lang pag nag-convert ka for official documentation purposes of the Philippine government, dapat naka-register ang iyong conversion. And also Republic Act 9048, sabi niya dapat ang mga conversion na ito registered with the local civil registrar or the PSA. And once you embrace Islam, hindi lang seremonya but actual registration, which is the start of your official conversion into the Islam religion. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, mga natatanging anak ng Pugo La Union, kinilala. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa pow! Sa milk tea ng batang 90s, taratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground.
Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Kinilala naman po ng pamahalaang lokal ang mga natatanging anak ng Pugo La Union. Kabilang sa mga kinilala ang mga nakapasa sa bar exam. Narito ang report. Masayang kinilala at ipinagmalaki ng pamahalaang lokal ng Pugo La Union ang mga Pugonians na nagdala ng karangalan sa bayan. Kabilang sa mga kinilala sina Chino G. Corpus at Glisel C. Estuesta na kapwa-pumasa sa Civil Engineering Board exams. Ferilyn Basalio naman para sa Industrial Engineer Certification Exam, Jessa Dakpano para sa Licensure Examination para sa mga profesional na guro, Keith Stevens Laruan para sa Mechanical Engineering Board Exams at Charito L. Rivera para sa Licensure Examination. Kinilala rin ang mga bagong abogado na si Attorney Maria Angela M. Testado at Attorney Perla B. Rigacho. Isa pa sa mga ipinagmalaki ay ang top 8 cadet ng Alab Calis Class of 2022 ng Philippine National Police na si Police Lieutenant Mar D. Viloria. Binigyang pagkilala at pasasalamat din ng Pugo PNP, Pugo BFP at DepEd Pugo District na siyang nangasiwa sa katatapos lamang na 2022 local and national elections. Lahat sila ay pinarangalan sa munisipyo ng Pugo noong nakaraang Lunes, kasabay ng flag raising ceremony sa pangunguna ni Pugo La Union Mayor Presi Martin. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Happy weekend!